na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Nandito kami ngayon para pabakunahan yung anak ko kasi edad 6 years old na siya, and I'm happy kasi meron lang eligible na yung mga batang below 12 years old na magkaroon ng bakuna kasi added protection din sa kanila to. And being a teacher and a nurse at the same time, I used to work in DOH din kasi. So, naniniwala ako na mas malaking magiging benefit ng bakuna kaysa sa hindi sila makareceive nito. Nag-work ako sa UST Hospital as a medical technologist. So, pinababakinahan ko yung mga anak ko since healthcare worker ako. Alam ko yung benefits na makukuha nila sa bakuna. Kasi nakikita namin yung mga nabakunahan at hindi na mga nagkakasakit. So, yun. Kaya gusto namin sila kahit paano maprotektahan ng bakuna. So, for all those parents na nagkakaroon ng mga confusion, alinlangan, ako na po yung nagsasabi sa inyo or ako yung nagkukumbinsi sa inyo, in-invite ko kayo na napabakunahan ninyo yung mga anak ninyo para magkaroon sila ng additional protection and magkaroon sila ng fight against sa COVID. Ini-encourage ko yung mga magulang na magpabakuna din sa mga anak nila dahil yung protection na makukuha nila dito mas malaki kaysa sa hindi na bakunahan. Tagapagtanggol ng kapuluan, at pagbantay ng ating karagatan, nangangalaga sa kapayapaan, lilingkod ng buong tapang para sa bayan. namumuno ng may dangal at katwiran, Para sa masagana, at mapayapang pamayanan, sa dagat man, lupa, o himpapawid. kami ay laging handang tumulong. At kimaman. Kami ang Naval Forces Southern Luzon, ang iyong bubong dagat sa Timog Katagalugan. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Pakinggan ang mga napapanahong balita sa News Express Noon Edition, hosted by Katropang Rofh Suzon, alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, at News Express Afternoon Edition, hosted by Katropang Angel Cruz Kamomot, Martes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lang sa DWDD, Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Mga pinakamaiinit na balita. Mga usap-usapan sa loob at labas ng bansa. Ang programang maghahatid sa inyo ng purong mga istorya sa loob ng 30 minuto. Ito ang News Express Noon Edition. Yes mga katropa, isang magandang tanghali Luzon, Visayas at Mindanao. Isa rin pong magandang tanghali sa ating makasundalahan dito po sa loob ng Camp Emilio Aguinaldo, Quezon City.
Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-21 ng Setyembre at kami ay maghatid sa inyo ng maitabalita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Kami po ang inyong makasama sa 30 minutong balitaan. Ako po ang inyong katropang Rofh Suzon. Ako naman si Katropang April. Magbabalita para sa News Express Noon Edition. DWDD Armed Forces News. Happy listening din po sa ating mga katropang nakaantabay at nakatutok sa ating himpilan sa radyo 1134 kHz AM radio. Mga katropa, huwag kalimutang i-like at i-share ang ating Facebook page, AFP Radio DWDD. At hindi po kami magsasawang imbitahan kayong antabayanan ng aming mga bagong episode sa inyong kawal tuwing alas 8 ng gabi ng Sabado sa UNTV, your public service channel. DWDD Armed Forces News. At para sa ulo ng ating mainit na balita, libreng training ng TESDA sa anti-FLCAC identified villages umarangkada na. DWDD Armed Forces News. Iba't ibang mga serbisyo inihatid ng MBLT-10 sa mga katutubo sa Cagayan. DWDD National News. Mahigit 72 milyong Pilipino nakapagparehistro na para sa National ID. DWDD National News. Pagluwag sa border restrictions sa mga dayuhan pinag-aaralan ng DOH. DWDD Armed Forces News. At para sa detalye nating mga balita ay umarangkada na ang mga libreng pagsasanay ng Technical Education and Skills Development Authority sa mga residente ng dalawang identified priority villages sa Aurora Province upang tumulong na matugunan sa kahirapan na isa sa maugat ng insurhensiya. Ayon kay TESDA Regional Director Balmirison Valdez, layon nitong mapabuti ang kabuhayan at mga oportunidad sa trabaho sa mga komunidad sa lalawigan sa pamamagitan ng pagpapahusay ng skills enhancement. Aniya may kabuang 50 residente sa Barangay Kadayakan sa bayan ng Maria Aurora at Barangay Pimentel sa San Luis ang nagsimula ng pagsasanay sa paggawa ng organic fertilizers sa ilalim ng Special Training for Employment Program. Kaugnay nito, tiniyak ni Valdez na patuloy na magbibigay ng mainterbensyon ng TESDA upang umasiste sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pagkakataon sa kabuhayan sa mga naninirahan sa far-flung villages. DWDD Armed Forces News. Matagumpay na naihatid ng Marine Battalion Landing Team 10, katuwang at iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang mga serbisyo sa mga katutubo sa Barangay Damang Norte, Kamalanigan, Cagayan. Aabot sa 60 pamilya ang nakinabang sa food feeding, parlor games, libreng medical check-up, gupit, distribution ng mga gamot, school supplies, mga laruan at relief packs. Lubos naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa patuloy na pag-asisti upang maitaas ang antas ng kanilang pamumuhay. Samantala, sa kanilang mensahe, kinilala ni MBL-10 Executive Officer Lieutenant Colonel Mark Win T. Ubaldo ang pagsisikap ng mga volunteer at iba pang ahensya sa pag-abot sa mga kababayan, partikular na sa mga malalayong lugar. Armed Forces Radio Report. Mga katropa, mula po sa Kamara, ating tanggapin ang ulat ni Katropang Terence patungkol kay Speaker Romualdez. Sinuyo ang mga mamumuhunan sa Amerika at nanawagan ng suporta para kay PBBM. Suporta mula sa mga negosyante sa Estados Unidos para sa mga layunin at programa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at binigyang diin na ang Pilipinas ay handa na para sa mas maraming pamumuhunan. Ipinahayag ito ni Romualdez na bahagi ng opisyal na delegasyon ng Pangulo matapos na magtalumpati si Pangulong Marcos noong Lunes ng hapon sa New York Stock Exchange Economic Forum na dinaluhan ng mga pinuno ng mga negosyante na nakabase sa Pilipinas at Estados Unidos. Tiniyak ng punong ehekutibo ang malaking oportunidad at masiglang ekonomiya para sa mga mamumuhunan na
magtatayo ng negosyo sa Pilipinas. Kaugnay ng layunin ni Pangulong Marcos na makabawi mula sa pampublikong krisis sa kalusugan na nananalasa sa buong mundo ngayon, tiniyak ni Romualdez ang mga mamumuhunan na ang mga mambabatas na Pilipino ay lubos na nagsisikap na mapagaan ang pagninegosyo sa Pilipinas at mapaganda ang kapaligiran ng pagninegosyo na magpapalago ng ekonomiya. Kamara de Representantes, Terence Mordeno Gran na nagbabalita para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Terence. DWDD Armed Forces News. Sa iba pang mga balita, itinipon naman ng Philippine Army 11th Special Forces Stingray Company ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front Peace-Inclined Armed Groups sa mga bayan ng Tiboli at Banga para sa isang serye ng mga peace conference at dialogo. Ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities ay naglalayong muling bisitahin ang mga mahalagang punto ng kanilang umiiral na GRP-MILF at GRP-MNLF Comprehensive Peace Agreements. Ayon kay Captain Christopher Andrea Punsalan, Commanding Officer ng 11th SF Company, ito ay alinsunod sa utos ng Joint Task Force Central Command na ipatupad ang ceasefire mechanisms, turuan ng mga miyembro ng PIAG sa mga kasunduang pangkapayapaan upang isulong ang pagkakaunawaan ng lipunan, pagkakasundo at paggalang sa pagitan ng kultura. Samantala mga katropa, tiniyak ni Ustad Hussein Abu Dawahab, MILF-CCH for Southern and Eastern Mindanao, ang patuloy na suporta sa AFP bilang pagsunod sa mga kasunduang pangkapayapaan. DWDD Armed Forces News. Nakiisa ang Field Artillery Battalion sa bloodletting activity sa 4th Infantry Diamond Division Gymnasium, Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City, kamakailan. Katuwang ng grupo ang Northern Mindanao Medical Center kung saan nasa kabuang 86 bags o 39,150 cc ng iba't ibang uri ng dugo ang nalikom. Sa temang Tuloy ang Tulong para sa Kapwa Pilipino, ipinakita ng tropa mula sa 4th ID at mga OPCON units nito, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard at iba pang partner stakeholders ang kanilang suporta sa aktibidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng dugo. Ayon kay 4th ID Commander Major General Wilbur C. Mamawag, ang nasabing inisyatibang pinangunahan ng 4FAV sa ilalim ni Commander Officer Lieutenant Colonel Mandy T. Libertino ay tiyak na makakatulong sa mga nangangailangan. Armed Forces Radio Report. Muli po tayong tumanggap ng balita mula sa labas ng ating pila mula kay Katropang Jai. Triskelion at Kasundalohan nagsagawa ng feeding program sa mga IP sa Bulacan. Yes, mga katropa, nagbigay benepisyo sa mga katutubong dumagat ang grupo ng Triskelion sa sitio Sapang Munti at sitio Miranda sa Barangay San Mateo sa bayan ng Norzagaray, Bulacan, Kamakalawa. Katuwang sa sinagawang programa ay ang Sangguniang Kabataan, Tau Gamma Phi Sigma Chapter, kabilang na ang kasundaluhan ng 70th Infantry Battalion. Tinatayang aabot sa 253 na kabataan ang nabenepisyuhan ng programang hatid ng grupo kung saan ay tumanggap ang mga ito ng damit at bagong tsinelas. Kaugnay nito ay masaya ring pinilahan ng mga kapatid nating dumagat ang inihatid na lugaw para sa mga residente. Samantala ay labis naman ang naging pasasalamat ng mga katutubong dumagat sa biyayang hatid ng naturang grupo. At yan lamang po ang balita mula sa labas ng ating himpilan. Ito ang inyong Katropang Jai para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Jai. DWDD National News.
Sa rin namang pambansang balita ay mahigit 72 milyong Pilipino nagparisto na para sa National ID hanggang nitong Agosto. Ay sa huling tala ng Philippine Statistics Authority, 72,348,546 na Pilipino ang nakakompleto na ng Philippine Identification System Step 2 registration, kung saan isinasagawa ang pagkuha ng biometric information tulad ng fingerprints, iris at front-facing photographs. Ang naturang bilang ay katumbas ng 78.6% ng 92 million registration target para sa 2022. Batay sa PSA, target itong maipamahagi ang 30 million physical cards at 20 million digital ID sa pagtatapos ng taon. DWDD National News. Kasalukuyan ng pinag-aaralan ng Department of Health ang posibilidad ng napagluwag sa border para sa mga dayuhang nais magtungo sa Pilipinas. Ito ang naging pahayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergire makaraang tanungin ng media kung kailan ang tamang panahon alisin ang entry requirements para sa mga foreign travelers. Anya, tinitignan na ang mga posibilidad kasama ang mga eksperto at iba pang sektor. Noong Pebrero, niluwagan na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang mga paghihigpit sa paglalakbay na nagpapahintulot sa pagpasok ng mga dayuhan sa Pilipinas para sa negosyo at turismo sa ilalim ng ilang mga kondisyon. Armed Forces Radio Report. Mga katropa, nasa kabilang linya po natin si Katropang Rocky at ipong pakinggan ang kanyang ulat patungkol sa 6ID, pinarangalan ng 4 na civilian employee kasabay ng Philippine Civil Service Anniversary. Yes, katropa, pinarangalan ng Philippine Army ang 4 na civilian human resource personnel kasabay ng pagdiriwang na ika-122nd Philippine Civil Service Anniversary kahapon. Ang naturang programa ay pinangunahan ni Commanding General Philippine Army Lieutenant General Romeo Browner Jr., kung saan ay nagsagawa ng on-site at virtual teleconference na dinaluhan ng mga iba't ibang kawani sa headquarters ng Philippine Army at ng Philippine Army Major Units. Bilang representante ni CGPA ay ginawad ni Major General Roy Galido, Commander ng JTF Central at 6ID, ang plake sa mga awardees. Dito ay kinalala sina Mr. Tito Carpuente Jr. ng OG-76ID bilang CSCPA Best Civilian Human Resource. Kaugnay nito ay tinanggap rin ni na Miss Almarita Katulong, RN Nurse 2, Miss P. Angeles Suarez, RN Nurse 1 at Miss Nelia Aranas, Nursing Attendant 1 ng Kamsiongco Station Hospital ang parangal na Loyalty Service Awards dahil sa kanilang patuloy na pagsaserbisyo sa loob ng 31 taon sa 6ID simula pa noong 1991. At yan ang balita sa labas ng himpilan. Ako ang inyong katropang Rocky, nagbabalita para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Rocky. DWDD National News. Para naman po sa usaping COVID-19 ay bahagyang tumaas ang mga kaso nito sa bansa matapos ang pag-arangkada ng face-to-face classes. Ang Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergire, ito ay dahil tumaas ang mobility pattern sa Metro Manila at iba pang rehiyon simula noong ikatlong linggo ng Agosto. Ang optional na paggamit ng face mask sa bansa ay hindi pa rin direktang maiugnay sa tumataas na trend ng mga kaso ng COVID-19. Sa kabila nito ay kinatuwa pa rin ng opisyal na nanatiling mababa ang malala at kritikal na kaso at hindi rin tumataas ang mga admissions sa ospital. Pinawi rin ni Vergire ang mga alalahanin tungkol sa mataas sa bilang ng mga pagkasawi na may kaugnayan sa COVID-19 at sinabi na mga ito ay naantala lamang ng mga ulat. DWDD National News. Sumampa sa 814 ang naitalang karagdagang kaso ng Omicron COVID-19 variant sa Pilipinas. Batay sa pinakahuling sequencing run na isinagawa ng Department of Health, sa naturang bilang 688 bagong kaso ay Omicron BA.5, 16 ay mula sa BA.4 at 110 na itinuturing bilang other sublineages. Sa mga bagong kaso ng BA.5, marami ang natagpuan sa Metro Manila, Western Visayas at Cagayan Valley. Karamihan naman sa mga bagong kaso ng BA.4 ay naitala sa SAC Sargent. Samantala, patuloy pa rin pinag-iingat ng kagawaran ang publiko at hinimok na sumunod sa health protocols. Armed Forces Radio Report.
Mula naman po sa second CRG, ari po tanggapin ang ulat ni Katropang Floor patungkol sa 3 rebeldeng NPA na sawi sa engkwentro sa General Nakar, Quezon. Maraming salamat, Katropa. Isa na namang matagumpay na lehitimong operasyon ang naisagawa ng 1st Infantry Always 1st Battalion, Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Danilo Escandor. Ang labanan sa pagitan ng kasundaluhan ng 22nd DRC na operational control ng 1st IB at miyembro ng teroristang CPP-NP NDF sa kimalaob ng Sitio Lagmak, Barangay Pagsangahan, General Nakar, Quezon, na tumagal ng 25 minutong noong ika-20 ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa ganap na alas 11:25 ng umaga, bunga ng mga impormasyong ibinigay ng mga residente ng nasabing lugar na may mga teroristang armadong grupo ang nag-aasik ng kasamaan at pangingikil. Ang madugong engkwentro ay nagresulta ng pagkasawi ng 3 miyembro ng teroristang CPP-NP NDF na kabilang sa kilusang narangang guerrilla Narciso at Executive Committee sa Regional Military Area 4A na pinamumunuan ni Jenny Xavier alias Yayo, Tax at Noel, Madrigahos alias Luis, Selmo, Mero, Ara at Yoyong na nag-aasik ng kasamaan sa Hilagang Quezon. Kabilang sa mga nasamsam sa nasabing labanan, ang isang M16 rifle na mayroong nakakabit na M203 Rhinoid launcher, isang R4 assault rifle at isang M16 rifle at mga bala at iba pang pangsubversibong dokumento na pag-aari ng mga nasabing rebelde. Wala namang nasaktan sa halay ng pamahalaan habang patuloy ding hinahabol ang mga patakas ng nasabing rebelde. Taos puso nagpapasalamat si Lieutenant Colonel Escandor sa mga mamamayan ng nasabing barangay sa matagumpay na pagbibigay ng mahusay at tamang impormasyon upang matukoy ang mga pinagtataguan ng mga anay at salot sa lipunan na teroristang CPP-NP NDF. Sa kabila nito, patuloy pa din ang panawagan ng nasabing commanding officer ng 1st IB sa mga natitira pang mga rebeldeng NPA na iwanan na armadong pakikibaka at samantalahin ang benepisyo na sa ilalim ng programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa pamumuno ni Kagalang-galang Eliseo Rosol, Senior, punong bayan ng General Nakar upang makapagbagong buhay. Bukod pa dito, ipinaabot ni Lieutenant Colonel Escandor na hindi hahayaan ng 1st IB na manaig ang maladiablong kasamaan na dulot ng CPP-NP NDF sa nasasakupang lugar ng operasyon at lalo pang paigtingin ang mga operasyon para sa mga nalalabing mga teroristang ayaw sa pangmatagalang kapayapaan na matagal nang inaasam ng sambayanan. At yan ang mga balita mula dito sa 2nd CRG Southern Luzon Command. Ito ang inyong Katropang Floor para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Floor, mula po yan sa 2nd CRG. DWDD National News. Sa iba pang balita mga katropa, ay lusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa malaking kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas na nagpapaliban ng halalan sa barangay at sangguniang kabataan ngayong taon. Sa bilang na 264 na pumabor, 6 na negative votes at 3 nag-abstain na mga mambabatas. Ang House Bill 4673 ay naglalayong isagawa ang eleksyong pambarangay at sangguniang kabataan sa December 4, 2023 mula sa orihinal na petsa na December 5, 2022. Binigyan din ng mga may akda at sumuporta na mas mapaghahandaan ng Commission on Elections ang halalang panglokal kung ito ay darao sa susunod na taon dahil katatapos pa lamang ng halalang pampanguluhan. DWDD National News. Target ng Department of Information and Communications Technology na magtayo ng 9,224 libreng Wi-Fi sites sa buong bansa sa 2023. Ayon kay Undersecretary for ICT Industry Development, Josel Bata-Pasige, plano ng kagawarang magdagdag pa ng 3,273 Wi-Fi sites sa susunod na taon mula sa 3,055 active sites nitong Agosto. Anya, ang nasa 1,000 ay ilalagay sa Luzon at Visayas, samantala 500 naman ang itatayo sa Mindanao. Sa ilalim ng National Expenditure Program sa 2023, mayroong 7,232 bilyong pondo ang inilaan sa DICT. Armed Forces Radio Report. 71st IB ginawa ng gawad pasasalamat ng BIFAR. Atin po tanggapin ang ulat mula kay Katropang JR. Europa. Isa ang 70% Infantry Battalion sa tumanggap ng parangal na gawad sa pasasalamat mula sa Bureau of Fishery and Aquatic Resources.
Ito ay ginawad kasabay ng pagdiriwang ng 59th Fish Convention Week, kung saan ay bahagi ito ng parangal sa mga kabalikat sa pangisdaan. Nalayong mapalakas ang interagency partnership upang mapangalagaan at maprotektahan ang mga palaisdaan at yamang tubig. Ang parangal na gawad sa pasasalamat ay ginawad ng BIPAR sa mga partner agency nito sa paghatid ng mga programa at serbisyo sa mga komunidad, lalo na sa tinuturing na geographically isolated and disadvantaged areas. Kaugnay nito, nagpaabot naman ng pasasalamat si 71st Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Michael B. Bautista sa pagkilala ng BIPAR sa kanilang hanay bilang katuwang sa paghahatid ng kapayapaan at pag-unlad sa mga dating conflict-affected communities sa Cordillera Region. Ayan lamang po ang mga balita mula sa labas ng ating himpilan. Ako ang inyong katropang JR nagbabalita para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang JR. DWDD National Oras News. na rin mga katropa, 12:27 na po ng tanghali at kayo po ay patuloy na nakatutok sa ring pila sa radyo 1134 kHz at sa ating Facebook page AFP Radio DWDD. Sa iba pang balita mga katropa ay nilinaw ngayon ng Land Transportation Franchising Regulatory Board ang regulasyong sa gabi hanggang madaling araw lamang maaring maningil ng pamasahe ang mga EDSA bus carousel. Nagpaliwag naman ang LTFRB na hindi na makapagbibigay pa ng libreng sakay ang gobyerno sa EDSA bus carousel ng 24 oras kahit pinapayagan na nila ang fare box system. Kaunti rin aniya ang bumabiyahing mga bus sa maruta, ngunit siniguro naman ang ahensyang mag-i-issue sila ng isang regulasyon para matiyak na patuloy pa rin ang operasyon ng EDSA Bus Carousel. Ang programang libreng sakay nito ay available lamang sa oras na 4 a.m. hanggang 11 p.m. hanggang sa Disyembre. DWDD National News. Tiniyak ng Commission on Elections na magiging ligtas sa anumang aberya ang gagamiting balota sa gaganaping barangay at sangguniang kabataang elections. Ayon sa COMELEC ay maglalagay sila serial numbers sa mga iimprentang balota na gagamitin sa halalan. Kasama sa bagong feature ng balota ay ang ascending serial number na makikita lamang sa mga paper money. Dagdag ni COMELEC Chairman George Garcia, sisimulan na rin ng COMELEC ang printing ng mga balota para sa plebisito na isasagawa sa Ormoc City. Armed Forces Radio Report. Para pa rin po sa ring update, atin pong tanggapin ang ulat ni Katropang Bea patungkol sa JTF Diamond bumisita sa BRP Andres Bonifacio. Kita ng Joint Task Force Diamond ang barko ng Philippine Navy na BRP Andres Bonifacio o PS-17 sa Mabalacat Port, Cagayan de Oro City, Kamakalawa. Ito ay pinangunahan ni 403rd Brigade Commander Brigadier General Ferdinand T. Barandon, Philippine Army, kasama si 4th Infantry Division Chief of Staff, Colonel Adolfo B. Espuelas Jr., Philippine Army. Kaugnay nito ay naging mainit naman ang pagtanggap ni Commander John Percy Alcos, Commanding Officer ng PS-17, kung saan ay inilibot nito ang hanay ng JTFD sa mga pasilidad na mayroon ng barko at maging sa makinarya nito. Dito ay nagsagawa rin ng information briefing si Commander Alcos kasama ang mga opisyal ng 4ID kung saan ay ibinagahagi nito ang misyon at tungkulin ng BRP Bonifacio at maging ang mga nakamit ng tagumpay nito. Samantala, nagbigay naman ng pahayag si Brigadier General Barandon at sinabing ang isinagawang pagbisita ay nagpapakita ng mas pinatibay na relasyon ng Philippine Navy at 4ID. At yan ang balita mula dito sa labas ng himpilan. Nito si Katropang Bea nag-uulat para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Bea. DWDD National News. Samantala, nababahala ngayon ang Bureau of Immigration sa limitadong kapasidad ng mga detention facility kasunod ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga naarestong banyaga. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, malaking hamon ngayon sa BI ang naturang issue kung saan ang isa sa detention facility nito sa Bikutan na may 300 na kapasidad ay mayroon na ngayong mahigit 200 na nakadetain. Ang mga ito ay mga banyagang naaresto sa iba't ibang operasyon sa bansa kung saan ang
lang nitong Biyernes ay aabot sa 91 na foreign nationals ang naaresto ng otoridad sa Pasig City, habang 41 iba pa ay naaresto naman sa Angeles City noong Sabado. Dahil dito sinabi ni Sandoval na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga local enforcement units at agencies na pansamantala nilang ililipat sa kanila ang physical custody ng mga naarestong foreign nationals. DWDD National News. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Agriculture sa mga negosyante at iba pang mga potential institution buyers para hikayatin ang mga ito na bumili ng mga native na bawang mula sa mga lokal na magsasaka. Sinabi ni DA Undersecretary Christine Evangelista na kanilang hinihikayat ang mga biyaheros at ilang mga traders na bumili sa mga magsasaka sa iba't ibang rehiyon para maibenta sa Metro Manila. Magugunitang ibinunyag ng mga magsasaka sa Batanes at Occidental Mindoro na maraming mga bawang na kanilang naani ang nasira dahil sa labis na supply nito. Kaugnay nito ay sinabi ng DA na maging ang kanilang opisina ay bumibili ng mga bawang mula sa mga local farmers at ito ay ibinebenta nila ng mura sa kanilang Kadiwa program. Armed Forces Radio Report. Muli po tayong tumanggap ng balita mula sa labas ng aring pila mula kay Katropang Dudes, mga itinagong armas ng rebeldeng grupo na tunto ng kasundalohan sa Bulacan. Yes, magandang araw mga katropa. Natunton at nahukay ng hanay ng 7th Infantry Battalion at ng 703rd Infantry Brigade ang tatlong mahabang armas na pagmamay-ari ng New People's Army sa sitio sa Rumbibits, Barangay San Mateo sa bayan ng Norzagaray, Bulacan. Ang naturang mga armas ay natunton matapos ituro ng isang residente ang pinagbaonan nito. Ayon kay 70 IB Battalion Commander Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz, nakuha sa lugar ang isang M16A1 rifle, isang Colt M653 rifle at isang Ilisco M653 rifle na may mga 115 mga bala ng 5.6 ammunition at magazines. Kaugnay nito ay pinasalamatan naman ni Army Major General Andrew D. Costello, Commander ng 7th Infantry Kaugnay Division, ang maigting na kooperasyon ng mga residente sa hangarin ng pamahalaan na makamit ang katahimikan at kapayapaan sa bansa. At yan ang balita sa labas ng himpilan. Ako ang inyong Katropang Dudes, nagbabalita para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Dudes. Armed Forces Radio Report. Mula naman po sa 5th CRG, nasa kabilang linya rin po natin si Katropang Tia at atin po pakinggan ang kanyang ulat patungkol sa 5th CRG nanguna sa Healing Mass pa sa paggunita na ika-50 taon ng martial law. Maraming salamat katropa. Kasabay ng paggunita sa ika-50 taong pagdeklara ng martial law, nanguna ang 5th Civil Relations Group sa pagdalo sa Healing Mass na pinangunahan ng Command Chaplain ng Naval Forces Eastern Mindanao. Dinaluhan ito ng mga kasundaluhan ng 5th CRG at mga former rebels. Nakasentro ang banal na mensahe ng pagkakaisa, pagmamahal at paghilom ng sugat ng mga naapektuhan ng trahedya at pasasalamat sa mga former rebels na tuluyan ng bumalik sa pamahalaan. Maliban dito ay hinikayat rin na magsilbing aral ang pangyayari sa pagunita ng martial law upang lalo pang palawigin ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang karapatang pantao habang pinoprotektahan ang kapayapaan at seguridad sa mga komunidad. Nagtapos ang banal na misa sa isang simpleng tipon-tipon ng mga kasundaluhan ng 5th CRG at mga former rebels. At ito muna ang latest mula dito sa 5th CRG. Katropang Tia, nagbabalita para sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Tia. DWDD National News. Para po sa uli nating pambansang balita ay sinisiguro ng Land Transportation Office sa publikong lahat ng personal na impormasyong kanilang natatanggap sa bawat transaksyon ay protektado at ligtas. Ito ang niyag na LTO matapos ang naiulat na may isang LTO District Office ang umaray ni re-require ang mga kliyente ng ID at password. Ang mga sabing kliyente ay ang mga pawang mag-a-apply ng renewal ng motor vehicle registration sa ilalim ng Land Transportation Management System Company Portal. Ay kay LTO Chief Assistant Secretary Chofilo Guadis III, kasalukuyan na nila iniimbestiga ng insidente at kanilang papatawan ng parusa ang sinumang tauhan ng kanilang tanggapan na lalabag sa Republic Act No. 10173 o ang Data Privacy Act of 2012.
Armed Forces Radio Report. At mga tropa, meron po tayong pahabol na balita. Atin po tanggapin ang ulat ni Katropang Koy patungkol po sa aktor na si Dindo Arroyo, arestado sa kasong cybercrime law sa Laguna. Maraming salamat mga katropa. Dinakip ng mga otoridad ng Binyan City Police Station ang aktor na si Dindo Arroyo sa kanyang mismong bahay sa Barangay Binyan ng Binyan City, Laguna noong gabi ng Martes. Matapos siyang silbihan ng warrant of arrest para sa paglabag sa kasong Cybercrime Prevention Act Law of 2012 ng 2 counts. Ayon sa report ni Laguna Police Provincial Office, Officer in Charge, Police Colonel Randy Glenn Silvio, kay Calabarzon Police Regional Director, Police General Jose Milencio Nartates, pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng sospek na si Conrado Ambrosio II at 61 taong gulang na kilala sa alias na Dindo Arroyo sa pelikula at telebisyon dahil sa utos ng korte para sa nabanggit na kaso na kanyang kinasangkutan. Pansamantalang nasa kustodiya na ngayon ng Binyan City Custodial Facility ang aktor at meron inirekomendang piyansa na halagang 10,000 piso bawat kaso sa kanyang pansamantalang kalayaan. At yan ang balita mula sa labas ng himpilan. Ako ang inyong katropang si Koy Laura, nagbabalita para sa DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Maraming salamat, Katropang Koy. DWDD Armed Forces News. Ariyan mga katropa, mga bangita balita mula sa ring Armed Forces at muli po tayo magsama-sama mamayang hapon para sa iba pang impormasyon. Maraming salamat po sa mga umantabay sa ating himpilan 1134 kHz at sa ating Facebook page AFP Radio DWDD. Muli ito po inyong katropang Rofh Suzon. At ako naman ang iyong katropang April. At ito ang News Express Noon Edition. Hatid sa inyo ng Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Pakinggan ang mga panapapanahong balita sa News Express Noon Edition, hosted by Katropang Rofh Suzon, alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, at News Express Afternoon Edition, hosted by Katropang Angel Cruz Kamomot, Martes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lang sa DWDD Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Yung recruitment po ng kabataan sa CPP, NP, NDF, in my experience, based on doctrine, practice, and experience, nagsisimula po yan kung mga sa baryo ng mga kabataan, meaning sa rural areas. Maaga po talaga, Senator, Senate President, Sir. Kasi ang mga pamilya ng mga kabataan na ito, na tinatawag naming mass base, yung mga bata mismo as early as 8, 7, 6, before 10, kahalubilo po sila ng NPA eh. So kaya nga sabi ko, ipokrito kami sa CPP, NPA, NDF to assert international humanitarian law, samantala mga granada at armas namin sa loob mismo ng bahay ng masa. At kami ay nag-assert ng Karil, Comprehensive Agreement for the Respect of Human Rights and International Humanitarian Law, signed during the time of President Estrada, pero hindi namin sinasabi na ang aming mga granada at armas, natutulog kami mismo sa bahay ng masa. Pero pag sundalo at pulis, bawal matulog sa bahay ng sibilyan, sa chapel at sa mga schools. Dihado talaga sila sa amin. Kasi kami, we do not tie down our rules sa IHL. We only use the IHL and other humanitarian conventions and protocols of war when it is convenient for us. Sa tanong niyo po, paano na i-involve ang kabataan? 2 ways. Kung sa baryo po, kahit hindi sila recruited dahil masa sila, mass base area yon, doon mismo kami nakatira. Doon kami mismo nag-organize, kasama namin ang mga magulang nila. So the children are exposed to the horrors and dangers of war. Informal recruitment. 2 recruitment kasi ang kabataan, Senator Soto, sir, sa schools and universities, urban areas. And then the other side of recruitment sa mga baryo. Kapag schools and universities po, ang recruitment
ay nagsisimula usually, sir, minor ka pa niyan eh. When I was recruited in the West Visayas State University, I was about to turn 18. Ang malala ngayon, nakita ko in the last 10 years. Papunta sana ako ng tanong dyan eh. Paano ka na-recruit? Saan ka nag-umpisa? Ano nangyari? Okay, thank you, Senator Soto, sir. Na-recruit po ako sa West Visayas State University. It is a premier state university sa Iloilo City in 1991. Ang unang organization na na-recruit, ang nag-recruit sa akin. Sino nag-recruit sa'yo? Namatay po siya. Pinatay siya sa loob ng bus noong March 2019 last year. NDF consultant siya. Ang pangalan niya po ay Randy Felix Malayaw. He is also a good writer, just pareho kami mga College Editors Guild. He was arrested before on the case pertaining to the assassination of Congressman Rodolfo Aguinaldo. He was from Isabela, and he, at the time of his death, nasa underground pa siya. Ako'y nagtumutulong na security consultant to the government. Pero ang pag-recruit sa akin, I was not recruited directly to the CPP. Kaya natutuwa ako na nakikinig ako sa mga officials ngayon and the senators discussing things which are never known to public, even to the government themselves, especially the military, Mr. Chair and Senator Soto, sir. I mean, akala ko ang aming pagsama sa aktivismo sa College Editors Guild of the Philippines, which is an open organization, ay laban lamang sa US military bases. Kasi mainit ang talakayan noon sa pagpapata. The abrogation of the US military bases, 91 ako na-recruit eh. 1991. Oo, so kasagsagan ng debate sa US military bases, transition from Cory government to Ramos government. So nang ma-recruit ako sa CGP, tuwang-tuwa ako kasi these are things that I never learned in school. Ito mga itinuturo sa amin. But 3 months thereafter, Senator, Mr. Chair, in-invite ako nila Randy Felix Malayaw, pagpalain sa ng kanyang kaluluwa. At hindi ko muna pangalanan yung ibang nag-invite kasi active pa po sa media. Mataas na rin ang katungkulan. We were students nung panahon na yun. Nang ma-recruit pa ako sa CGP, I was thinking, yun na yung pagiging aktivista. But 3 months into the recruitment, at least nakikinig ang buong bayan, ang buong bansa. Mga nanay na nakikinig at kabataan. In-invite ako sa isang meeting sa boarding house, mga 12 kami. At sa meeting na yon, mga student editors, campus writers, at student leaders ang nandun, iba't ibang universities. Pagdating doon, hindi na pinag-aralan ng US military bases. Pinag-aralan namin ang libro ni Joma Suzon. Wala pang MKLRP noon. Ang tawag pa noon, LRP. Lipunan at Rebolusyong Pilipino, in English, Philippine Society and Revolution by Amado Guerrero, the nom de guerre of Joma Suzon. Yan ang Biblia. I can teach that without the book in 1 day, 2 days, 3 days, depending sa audience. And until now, memoryado ko yung 4 na portion. First part is national situation. Mayaman ang Pilipinas, ngunit naghihirap ang sambayan ng Pilipino. Second part, history. Ang kasaysayan ng pananakop at paglaban ng sambayan ng Pilipino. Third part, 3 ismo. Imperialismo, burokrata kapitalismo, feudalismo, 3 salot ng lipunan. Yung fourth part ang pinakadelikado. DRB, Demokratikong Rebolusyong Bayan, ang tanging solusyon sa problema ng mamamayan. Dito ang radicalization. Akala ko, yun na yun. Manunumpa pala kami sa bandilang pula. Yellow ang nakalagay, triangle. May alibata siya. Alibata, everyone knows, is an ancient Filipino alphabet. Sir, President, anong organization ang kinasasapian mo noon bago ka na-recruit? Wala, sir. I was an ordinary student, Mr. Chair. I was a writer. I was part of the editorial board of Forum Dimensions. And I was recruited to the CGP advocating pong mga issues ng mamamayan. Pero nang manumpa po ako after that LRP session in a boarding house, tago na meeting yon, tago. We were told that it was a CGP meeting, but it was not. It was not a CGP meeting, it was a meeting of Kabataang Makabayan, KM. KM was the organization founded by Joma Suzon in 1964, November 30, when he was still part of the old PKP, lumang Partido Komunista ng Pilipinas sa panahon nila Jose Jesus Vicente Laba. Joma was part of Joma is not the original CPP founder. The original CPP was in November 7, 1930, founded by Crisanto Evangelista. Every party member knows this, and the rest of the Makabayan bloc knows this. Yes, they are party members. We are the same. Sa tanong ni Mr. Chair, Mr. Soto, paano ko napunta sa CPP? KM is the first step
to the CPP. From CEGP, you will not be recruited from open organizations direct to the CPP. There is no direct recruitment to the Communist Party. The recruitment will pass open organizations, and then underground, and then party. The underground is the consolidator for the armed struggle. It is the NDF. So the NDF is not innocent. It is a conspirator, enabler, collaborator of armed struggle. It is not a legitimate organization pretending to be legal, but rather it is an underground umbrella of all sectoral underground organizations, Senator, Mr. Chair, like Kabataan Makabayan. In December of 91, I was again recruited, Mr. President and Mr. Chair, I was again recruited to become candidate member of the Communist Party of the Philippines. Ako po'y 2 beses na nanumpa sa CPP. 91 of December and May of 92. Kasi ang unang recruitment mo from the underground will be candidate member. No voting right ka sa loob ng partido. Pagka full member ka, na-prove na nila na hindi ka security threat at capable ka to be developed as a cadre, you will be recruited to become a full member. At doon ka i-recruit talaga at bibigyan ng pag-aaral. Sa panahon namin kasama po yan sa summer immersion, I was recruited in the area of Baras, Iloilo. With no less than yung mga regional party committee ng mga matatanda na mga 70s na nakita ko, sila mga instructor ko sa BKP, Batayang Kursong Pangpartido. Nabanggit mo kanina yung CEGP, College Editors Guild, di ba? Yes, sir. Miyembro ka nito? Yun ang unang organization na sinalihan ko. Nasalihan mo? Yes. So yun ang naging vehicle kung paano ka naispatan na ma-recruit? Because ang nagre-recruit at namumuno ng CEGP are already cadre of the CPP. Sige, please proceed. Which hindi nila ina-admit sa amin. We were thinking na pari-pariho kami mga writers. Nauna pong na-recruit si Randy Felix Malayaw sa akin. If you are asking for the historical reference of my authenticity, ang kapanahonan ko po ay si Teddy Casino. He was the national chair of national president of CEGP. I was the regional chairman of the CEGP. Do I know him also to be part of the CPP? Hindi na po ako magpapaka-ipokrito, Mr. Chair, Mr. President. Yes. We were all CPP. They are still CPP. They are still part of the Communist Party. And worse, they deny it and they are not admitting it to the nation. That is why they are not here. I was supposed to meet them here. Maganda sanang nandito kami para lahat ng circumstances to be asked by Senate and to be known by the people ay masasagot. Mr. Chair, I operated po sa dalawang mundo ng CPP na hindi po ito masyadong naiintindihan. From 91 to 2001, Mr. Chair, Senator Ping, involved ka sa history ko. Ikaw po ang Chief PNP. Yun ang huli ko pong bahagi sa open mass movement na pinatalsik namin si Pangulong Estrada. We organized, conspired, collaborated in a broad alliance to establish the Arab Resign movement. It is a known fact. It is part of history. It was a collaboration of the Communist Party, of the church leaders, of traditional opposition politicians na hinayaan ni Pangulong Estrada. At iyan po ay naging bahagi ako. I was a regional coordinator of Arab Resign movement. Nakikinig po sila ngayon, papatayin nila ako sa lahat ng mga isinisiwalat ko. Hindi po pupuno ang buong araw natin sa lahat ng historical accounts ko na ito. Yung inaalala ko, mukhang sa history mo, mabutin tayo maghapon. So, fast forward muna tayo, no? Doon sa main question ko kanina. Dahil may 17 years old na former child warrior na kinasuhan ng rape yung commander niya. Ngayon, ang tanong ko, is this something that happens or that happened before? Ito ba yung mga this kind of abuses and human rights violations done to the recruits? Their commanders or leaders or the terrorist groups? Nangyayari ba ito or isolated itong kaso ito? Mr. Senate President and Mr. Chair, nangyayari po yan. Sabi ko nga, anong tatag mo sa Marxismo, Leninismo at Maoismo pag tinamaan ka ng prinsipyo ni Freud ng libido, malilimutan mo ang disiplina ng Marxismo, Leninismo at Maoismo. I confirm the question of the Senate President. Nakaabuso ba mga kabataan kababaihan? Yes. Former Congressman Colmenares, ang request niya kung pwedeng yung mga resource persons na mag-aakusa, dapat may personal knowledge. Tatanungin kita ngayon, meron ka bang personal knowledge sa alinmang pangyayari na binabanggit mo? Ang testimonya ko po ay mayroon akong personal knowledge. And to Mr. Chair, with your indulgence,
I would like to address also Mr. Nery Colmenares, my former comrade in the CPP. The personal knowledge required is only in the court of law, sa trial sa court. Kaya ayaw nyo kaming humarap sa Senado at lumabas sa media, kami mga kasama nyo, because malalantad kayo. And in the court of law, in the judicial requirement, Mr. Senator, required kami doon na mag-produce on the weight of evidence based on the rules of evidence ng korte. Yun ang gusto nila. Itatali ang kamay namin. Sa tanong ni Mr. Chair and Senate President, do we have enough knowledge of the things that we want to testify before the people in the Senate? Yes, we have. Depende po sa itatanong nyo at ibibigay nyong panahon. Sasagutin ko lang po, Mr. Chair, Senate President, ang tinanong. Kung nangyayari ito before, hanggang ngayon nangyayari ba ito? Nangyayari po yan, Mr. Senate President, matagal na. Although in fairness to the NPA, kapag ikaw ay nahuli ng rape, pinapatay ka namin. That is death sentence. That is automatic death sentence. Pero dahil yung ibang nagko-commit ng rape and abuse sa mga miyembro na NPA na kababaihan, lalo na kabataan, ay mga matataas ang katungkulan sa partido at sa NPA, Mr. Senate President, pwedeng itago po yan. At yan ang nangyari sa dalawang bata na magkakapatid sa Leyte ngayon. Ilang taon silang inabuso, and I am not at liberty to discuss that kasi right at the halls of Congress, of Senate right now, siya po ay naging biktima din, but baka sensitive yan, hindi ko alam kung sa television tayo. If you want direct testimony for that, nandito din siya sa Senate ngayon. NPA siya, kabataan siya ng ma-recruit. The abuse and the vulnerability of children and mga minor na NPA na nare-recruit, nangyayari po. Ang kinababahala po, Mr. Senate President and Mr. Chair, in the last 8 years, on the recovered document from Vic Ladlad, the Acting Secretary General of the Communist Party nang mahuli siya sa Novaliches, proud na proud sila that they were able to recruit in 3 years ng 8,000 kabataan muli in the underground movement at ang mostly senior high school. From PUP, UST, FEU. Ito yung umiyak dito sa Senado. They were not crying ladies for nothing. They were grieving mothers like our mothers na umiiyak nang kami naglayas at nag-full-time sa NPA during our time. Nangyayari po ito ngayon, dokumento ito ng CPP-NPA. In the last 3 years, 2016, 17, and 18 hanggang 19, more than 8,000 na kabataan, senators, Mr. Chair and Senate President, ang na-recruit nila from the document mismo ni Vic Ladlad. Nakuha ito at ang karamihan senior high school, which means 16 and 17 years old. And I share the concern of the Senate President right now. Yes, it is really alarming. Ikaw ba ay nag-surrender, nahuli? Paano ka ba nakatiwalag? Very different po ang circumstance ko, Mr. Chair and Senate President. Hindi po ako na-captured. Hindi rin po ako arrested kasi wala ako sa warrant of arrest. Pero nasa order of battle ako. Naglaylo ako, nag-awol ako. Ang last unit ko po from the Era Resign Movement, I was deployed in 2002 September. Yeah, September. You were never a combatant? No, Never ka naging combatant? Naging part po ako ng NPA National Operational Command. I was part of the N2. NPA National Operational Command. Kapanahonan ko po. Ito, water under the bridge, ano? Total, nasa kamay ka na naman ng gobyerno. Nakapag-participate ka sa mga armed encounters? Am I protected? Isa po sa mga naging trabaho. Wala naman details, ano? General question. Meron po. Yes or isa no doon po. naman. Don't give details anymore. Sir? Hindi ko kailangan ng detalye. Yeah. Yes or no lang. Yes. Nakapag-participate ka rin sa mga ambuscades? Yes, sir. Nakapag-participate ka rin sa mga depredations like yung mga unarmed civilians? Yes, sir. Thank you. Ang last unit ko po ay National Operational Command ng NPA. Buong Pilipinas po. Ako po ay napailalim sa N2. I did a lot of things under that unit. Na-missing po yung mga kasama ko. Redemption ko po ito ngayon. And I'm very happy, Mr. Chair, Mr. Senate President, for me to liberate ourselves, from the demons playing in our conscience for the many sins that we have committed to the people. Ang message ko lang is very clear. Napakagandang pagkakataon po ito upang mag-unite ang buong bayan at ang gobyerno, ang Senado, ang Kongreso, ang Executive, and even the Judiciary
for us to stand against the CPP and PNDF. If there is one single biggest mafia-style, highly organized, most prolific extortion machinery to come before the face of the earth, it's the CPP and PNDF. Thank you, Mr. President. If I may react quickly before we move to another item. I think, Mr. President, I was misunderstood. We precisely are lauding the efforts of the minority to come up with a very substantial report that can really shed light on this matter, Mr. President. So even if we're deluged with no offense to new sounding terms as badges of good faith, which we have never read in my entire law study. There are badges of fraud and badges of bad faith, but not badges of good faith. We really laud the minority for this. And since our rules, Mr. President, would attribute, Mr. President, to RIDICS as a supplement to the existing Senate rules, Mr. President. I just like to quote this and make this part of the records. RIDICS would say that a minority report, and I quote, a so-called minority report of a committee is not in fact a report, but is the views of certain members of the committee. So it is not, in effect, a minority report separate from the majority report. It is an attachment, appendage, an annex to the majority report. So the minority report might conflict with majority report, but then again, the majority report will prevail, Mr. President. That's the parliamentary rule in all parliaments and congresses around the world, Mr. President. Just for the record, Mr. President. Mr. President. Mr. President. Yes, Thank you, Mr. President. It is a minority report, not a so-called minority report. Kahit pa i-annex nga siya sa committee report. The majority report will prevail. I guess in the end, Mr. President, the committee report will prevail as adopted or not by the plenary. And badges of good faith, Mr. President, good sponsor. With all due respect, the Supreme Court itself used the phrase badges of good faith in the September 2020 case of Madera versus Commission on Audit, in the October 2020 case of De Guzman versus Commission on Audit, and in the November 2020 case of SSS versus the Commission on Audit. Of course, Mr. President, these cases are quite new, so we should not fault the chair if he does not know of these new cases. Pero I take offense, Mr. President, to that attribution, Mr. President. No, I apologize, Mr. My President. lack of No knowledge offense, should not ma'am. be implicated here. No, I have a law exam on Tuesday. Yes, so I'm Mr. still a law student right now. Perhaps your staff are not the law students here. Well, so, Mr. President, I am move not that, a lawyer That myself. phrase should be deleted from the records, Mr. President. I have no If there is objection to deleting, If there is Mr. an President. incumbent law student here, I am the one. I am the one. I challenge for 1 minute. I whoever apologize is to the good whispering chair. you. No offense. Last year po, merong isa. Tapos nawala po siya. Tapos bumalik po ulit, nagkaroon po ulit siya ng
February. Namalayan na lang namin na may gumagalaw sa kisame. Tapos noong pong makita namin sa kusina, lumalakad siya. Binubugaw ko. Sabi ko, ay, may ang laki naman ang pusa dito. Ayaw umalis. Tumingin sa akin. Yun, natakot po ako. Nagtatakbo na ako. After kun po, lagi na lang ang ganun. Reason why they occupy yung mga kisame is probably because of the absence of large trees that are big enough that will have a hollow that they can stay. They find this kisame natin na as an alternative sleeping area, sleeping sites. Pili na yung bahay ninyo kasi tahimik. Sa likod ng bahay niyo, madaming pagkain. Tayo sa isang bagay na hindi natin kilala. Pero kung makilala nyo sila, hindi na kayo matatakot. Welcome His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos, President of the Republic of the Philippines, and to invite him to address the Assembly. Mr. President, Excellencies, I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. At this time of crisis and opportunity, I bring with me the spirit of their enduring commitment to the ideals of our United Nations. This commitment is reflected in our solid contributions to the cause of peace and of justice. By shepherding the Manila Declaration of 1982, we helped affirm that differences should only be resolved through peaceful means. By reinforcing the predictability and stability of international law, particularly the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, we provided an example of how states should resolve their differences through reason and through right. These two contributions provide useful guidance for our time, for amidst challenging global tides, an important ballast stabilizes our common vessel. That is, our open, inclusive, and rules-based international order that is governed by international law and informed by the principles of equity and of justice. As I have underscored, the Philippines shall continue to be a friend to all and an enemy
of none. This world order traces its roots to 77 years ago. Your first Asian predecessor, Mr. President, General Carlos P. Romulo, called on our leaders then to make this floor our last battlefield, to determine in this hall whether humanity is to survive or be wiped out in another Holocaust. Our peoples chose survival. They chose cooperation. They chose peace. And by doing so, they made history. Today, history once again calls to us to make these choices. We are confronted by tectonic shifts that will inform the ebb and flow of this coming century. Of these, I see 4 challenges to the continued survival of our global community. First is climate change. The time for talk about if and when has long since passed. It is here. It is now. Climate change is the greatest threat affecting our nations and our peoples. There is no other problem so global in nature that it requires a united effort, one led by the United Nations. The effects of climate change are uneven and reflect an historical injustice. Those who are least responsible suffer the most. The Philippines, for example, is a net carbon sink. We absorb more carbon dioxide than we emit. And yet, we are the 4th most vulnerable country to the effects of climate change. This injustice must be corrected, and those who need to do more must act now. We accept our share of responsibility and will continue to do our part to avert this collective disaster. We call on the industrialized countries to immediately fulfill their obligations under the United Nations Framework Convention on Climate Change and the Paris Agreement to cut their greenhouse gas emissions, provide climate financing, and technology transfer for adaptation for the most vulnerable and developing countries, to lead by example. We look forward to concrete outcomes at the Conference of Parties in Egypt later this year. When future generations look back, let them not ask why we did not take this opportunity to turn the tide. Why did we continue in our profligate ways until it was too late? This threat knows no borders, no social class, nor any geopolitical consideration. How we address it will be the true test of our time. Second, the development of advanced technologies is rapidly transforming human life and experience. We still barely understand how these transformations are unfolding and where they are leading. The imminent diffusion of these emerging technologies could solve many of our old problems, but they could also disrupt our political and social orders. Our governance structures must keep up. Third, widening geopolitical polarities and sharpening strategic competitions are transforming the international political landscape. A profound lack of trust is putting enormous strains on our multilateral system. Our very charter is being violated around the world as we speak. In Asia, our hard-won peace and stability is under threat by increasing strategic and ideological tensions. These behoove us to uphold the ideals that led to the establishment of this Parliament of Nations, and to reject any attempt to deny or redefine our common understanding of these principles. Even as we grapple with these new long-term shifts, we remain beset by an unresolved problem. Inequalities and inequities within and among countries continue to persist, and they continue to demand urgent action. Therein lies our 4th transcendent challenge.
This injustice was evident during the pandemic, when the richer nations immediately received vaccines at the expense of the have-nots. We see, for example, the dangers of this lurking in the persistent digital divide and in ballooning debt burdens. As we awaken from the economic stupor caused by the pandemic, we must reinvigorate the world economy. We must use public and private resources to encourage the expansion of trade, investment, and technology transfers to accelerate development. Knowledge and intellectual gains must flow freely to allow those lagging behind to catch up. Sustainable development will be hampered to the detriment of all if existing structures in the global economy remain unreformed. Mr. President, in these past 3 decades, Filipinos have achieved significant strides on our path to sustainable development. Despite the challenges of the pandemic and the global economic upheavals, we remain on track to reach upper middle income status by next year. With steady investment in food, public health, education, and other social services, we expect to become a moderately prosperous country by 2040. I am confident that we will achieve this vision. Yet, no nation stands alone. The achievement of our national ambition requires a global environment that creates conditions that allow all nations, including ours, to thrive in peace. We need the United Nations to continue to work. And we, the Philippines, are determined to be part of that solution. The Philippines did not hesitate to donate to the COVAX facility that helped provide vaccines in many parts of the developing world. Multilateralism and international cooperation do make a difference. Filipino health workers were at the front lines in many countries to curb the spread of the virus, risking and oftentimes sacrificing their own lives to save those of others. We have always been an optimistic and courageous nation. Despite the enormity of these challenges, we believe that solutions are within our collective grasp. You, Mr. President, have already identified 3 tools that are at our disposal. First, solidarity. We need to reaffirm the wisdom of the founders of our United Nations. This means transcending our differences and committing to ending war, upholding justice, respecting human rights, and maintaining international peace and security. Nuclear weapons continue to pose an existential threat despite our efforts to build norms that resoundingly prohibit them. We must reject the notion of deterrence and remain committed to decreasing the global stockpile of these weapons. At the same time, we must also address the scourge of the proliferation of all weapons, be they small arms, light weapons, or improvised explosive devices. Our work must also focus on ensuring that the international system remains fair, not only for all states, but more importantly, for all peoples. This system must work for the most vulnerable, especially the marginalized, migrants, refugees. The world has witnessed the enduring contribution of migrants in the fight against this pandemic. We still dream of an end to the disturbing incidents of racism, of Asian hate, of all prejudice. The Philippines United Nations Joint Program on Human Rights is an example of a constructive approach that puts our people, not our politics, at the center of this work. It provides a model for revitalizing the structures that facilitates solidarity between the United Nations and the sovereign duty bearer. Our continued solidarity will also benefit from a reformed and more inclusive Security Council and an empowered General Assembly that can hold the Council to account. At the same time,
the United Nations must forge ahead with its flagship tradition of global peacekeeping. My country's experience in building peace and forging new paths of cooperation can enrich the work of the Security Council, and to this end, I appeal for the valuable support of all UN member states for the Philippines' candidature to the Security Council for the term of 2027 to 2028. Our success in the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao in the south of the Philippines is a centerpiece of these efforts. The peace that we have forged after many decades of conflict among warring factions and clansmen demonstrates that unity is possible even in the most trying circumstances. Inclusive dialogue involving all stakeholders, including women, the youth, faith leaders, and civil society, conducted with patience and good faith, has produced a credible and solid foundation for self-government that paves the way for lasting peace and sustainable development. We take the same approach in Asia. The Philippines builds partnerships for peace and development through dialogue, including through interfaith and interreligious dialogue, especially through ASEAN. In the face of great diversity, we believe that partnerships form the bridge to unite all of us in promoting peace and stability in the Asia-Pacific region. Our global community is only as strong as we make it. We need to ensure that all nations, especially developing countries, are equipped with the tools they need to navigate the uncharted waters of this century. This requires a transformative development agenda. We therefore welcome the Summit of the Future next year as an opportunity to collectively roll up our sleeves and chart our common path. Second, sustainability. We must seek solutions that preserve our planet. These solutions must transcend our time and win the future for the succeeding generations. We crafted the 2030 Agenda for Sustainable Development as a platform of unity where our societies can build a future that is resilient and that is inclusive, where our people can be healthy, happy, and secure. This requires investment in food security, the fragility of which has been clearly demonstrated by the pandemic and the conflict in Ukraine. We need to take concrete steps towards a modern and resilient agriculture. For food is not just a trade commodity, nor is it just a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. It is the very basis of human security. To attain food self-sufficiency and security, we are providing innovative solutions and financial support to farmers and fisherfolk to adapt new technologies and connect to national and global value supply chains. We look forward to forging cooperation with the UN and our partners to boost agricultural productivity and food security. As host to 17 UN agencies, programs, and funds, the Philippines strongly supports reforms to ensure that the UN development system delivers as one through its UN country team. Water connects our world and sustains our existence, but it is also a finite resource that requires our stewardship. Equally important, our biodiversity must be protected amidst the continuing challenge of climate change. We must enhance our cooperation in these areas. But sustainability also requires development policies that go beyond the traditional metrics. We already know that the gross domestic product is an incomplete measure of progress and that vulnerability is multidimensional. Our development agenda must also take into account the interest of all developing nations, including middle-income countries where the majority of the world's poor live. At the same time,
Sustainability means equipping our people with the tools they need to meet the challenges of the fourth industrial revolution. Investments in education are key, and my administration is prepared to make such investments. The Philippines notes with appreciation the Transforming Education Summit held earlier this week, at which these subjects were taken up. There is perhaps no greater renewable resource than the creativity and innovation of our young. We understand the value of harnessing our people's talents by creating a robust and creative economy. We will continue to work with partners in promoting this at the international level. Finally, science. Knowledge and discovery remain the keys to unlock the potential of our dynamic future. Encouraging our young people's curiosity, honing their skills, and protecting their intellectual properties are important investments. Humankind is pushing back its horizons, both in the digital world and out in our physical universe. Access to these domains is an inalienable right of all nations, as are peaceful uses of all existing and emerging technologies. The Philippines is preparing for the future by laying the governance framework that will allow us to harness the power of renewable energy, develop the capacity to utilize the life sciences, such as medicine and virology, pursue digital solutions towards a more modern economy, and expand our presence in outer space. But we also need to update the global structures that facilitate international cooperation on the peaceful uses of nuclear energy, biology, chemistry, to name but a few. At the same time, we need new structures to govern rapid advances in other areas. We need to start by defining the norms of responsible behavior in cyberspace and outer space, and forming legal rules that will prevent the weaponization of artificial intelligence. The diffusion of cutting-edge technology across the economy is promising, but they could come at a cost. Our development agenda must consider the possible displacement of human labor as a result of advances in automation. We must prepare our economic structures for this. We should start building the necessary supports for those sectors affected. Mr. President, the transcendent challenges of our time are as consequential as those that faced us 77 years ago when we founded this august body. We are indeed at a watershed moment, one that requires a refounding of these, our United Nations. Mr. President, Your Excellencies, the world is ready for transformation. It is up to us as leaders of our nations to move and shape that transformation. The future beckons, and we can embark upon that journey as single nations or as a world in harmony. I say, let the challenges of one people be the challenges for all nations. And in that way, the success of one will be a success for us all. The peoples of the world look to their leaders, to us, to make into reality these aspirations for our future. We must not fail them. And if we stand together, we will not fail them. If we stand together, we can only succeed. Let us dream, let us work for those successes for all our nations united. Thank you and good day. On behalf of the Assembly, I wish to thank the President of the Republic of the Philippines for the statement just made and request protocol to escort His Excellency. Anong mata mo siniyaw? Wala. Wala. Sa tugnaw ba na? Okay lang.
Wait lang. Hello! Mayong hapon to everyone. Everyone. Mayong hapon sa tanan. Pa-share ta na isang live mga gwapa. Oh, hindi. Mayong hapon. Hello, Madam Darlene. Mayong hapon sa tanan. O pa-sale ta this afternoon, mga madam. Mahulat-hulat lang ta mga, mga 10 ma-start na ta. Pa-share ta na isang live, everyone. So, saan sa nga itong live, may yatag ta di daw dako nga bawl. Ariyo. Daw gilya. Panghatag ta ni mga madam with 100 Gcash ha. Hello ta lords, mayong hapon. With 100 Gcash or convertible to cash or pwede man i-deduct sa imo na mine. So all you need to do is share our live. Dapat magwaang daw tao na nga may araw ho para ma-qualify ka later sa aton nga 100 nga Gcash. Kung wala, lang imo yung item. Okay, welcome everybody. Mayong hapon. Hapon ta na isubo nga para pahuway naman ta sa gabi. Or basi mapaubos ta karon. Oo, since we're already 16, mayong hapon pa-share tanay. Ari may gamay lang ni siya nga factory defect ha. May factory defect pero hindi siya buka, wala na siya galapos. Libre lang ni mga madam. Sa may gusto, sini pa-type na lang. This is 11 inches. Pa-type lang mine. Oo. Free lang niya ha. Mine lang, mine. Makanto ni kay number 10. Sa may gusto, sini kay number 10. Hello, Madam Dailin. Thank you so much for sharing my live, madam. Mayong hapon sa gwapa, tada nga teacher. 1, Madam Lourdes. 2, Madam Lourdes. 3, Madam Dailin. 4, Madam Lourdes. 5, Madam Dailin. 6, Madam Lourdes. 7, Madam Dailin. 8, Madam Lourdes. 9, Madam Dailin. And number 10, Madam Lourdes. Hello, Madam Lynette. Mayong hapon. Ang mga Hong Kong team ta. Madam Lourdes, yours na ni. Madam Lourdes, yours na. Oh, welcome everybody. May pa-sale na naman kita subong hapon. O, so wala pa pa-share na tas ang live ta para kaambit man ang iban. And sa mga new miners, kag new viewers ta, location tagali is Himamaylan City, pero gadulong ta from Ilog going Bacolod, mga madam. Ilog to Hinigaran, free lang na siya. Oo, hello Madam Desiree, bakal na ta mag-char. Free lang na siya Ilog to Hinigaran. Manggid ka open. Ang aton Pontevedra to Bacolod, meet up lang sa kilid dalan. Oo. Hindi kita on. Meet up lang sa kilid dalan. Oo. Like example sa kilid mga ulayhon lang. Hello, good afternoon. Di start na ta. Pagwa ta ng mga unique ta diya. So ang unahon ta, mga do mga wala na bla pares-pares, mga madam, di na nga pun. Ang do mga wala na bla pares. Ipa-sale ta na lang ni pro mga dalagkuan ni sila. So last time, nung mo nagkuha sa nga ton rice